Pasibayo Cabalen, 𝗀𝗃𝗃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 
Doki Takoyaki dito sa Angeles City, Pampanga. So yung pinaka-location ng Doki Doki Takoyaki guys is dito sa Pandan. So sa Magalang Road guys, kung alam nyo to, yung intersection sa AUF. So malapit lang doon guys. Halos sa usap ka lang bagya sa Petron Gasoline Station sa Magalang Road papuntang Marquee guys. Makikita mo na itong Doki Doki Takoyaki. And then kabalen, nung nag-open yung Doki Doki Takoyaki ng 11 AM until 8 PM in the evening. So yun guys, no, kung gusto nyo rin mag-order, so kung ayaw nyo pumunta mismo dito sa store nila guys, pwede. So yung partner delivery couriers nila is FOODPANDA. So search nyo lang sa FOODPANDA guys, Doki Doki Takoyaki. And then pwede nyo rin pasyalan yung pinaka Facebook page nila. And then meron din naman silang personal contact para makapag-order kayo guys. Bali, papasok na tayo. Papakita ko sa inyo guys kung ano ba yung mga ino-offer nilang foods dito sa Doki Doki Takoyaki. Syempre hindi nawawala dyan yung authentic Japanese takoyaki. And then yung mga Donburi Japanese rice balls nila. Later guys, sasabihin ko sa inyo kung ano ba yung mga available nila sa mga Donburi nila. And then yung mga flavors ng mga takoyaki nila guys. So yun kabalen, bali andito na tayo sa pinakaloob ng Doki Doki Takoyaki dito sa Pandan, Angeles City, Pampanga. So ano ba yung mga foods or mga takoyaki and then Donburi na ino-offer nila dito? Unang-una guys, meron silang regular takoyaki, Baconyaki, and then syempre yung baby taco, isa sa mga best seller nila, and then yung Baconcheese Blast. And then syempre guys, no, available din sa mga Donburi nila ito, yung mga Japanese rice balls nila. So unang-una meron silang chicken Karaage. So ito siya. And then available din sa kanila yung Tonkatsu. And then syempre sa lahat ng vegetarian dyan, so may in-offer silang Kani Salad guys. Yun na kabalen, magkano ba yung mga in-offer nilang mga takoyaki at Donburi dito sa Doki Doki Takoyaki. So yung pinaka-regular nila guys 50 pesos. And then sa Baconyaki 50 pesos. Sa bacon taco naman nila guys is 100 pesos. Sa Baconcheese Blast is 100 pesos. Makikita nyo guys yan, 4 pieces na yung serve nilang takoyaki sa inyo. And then guys, kung may okasyon kayo, so perfect na perfect yung Doki Doki Takoyaki para mag-order ng mga party trays nila guys. Regular na Baconyaki nila guys, combination niya is 500 pesos, so 40 pieces na siya. So pwede nyo siyang aluan ng 20 pieces ng regular and then 20 pieces ng Baconyaki. And then syempre sa pinaka-special nila, 1,000 pesos guys, 40 pieces din siya. 20 pieces ng Baconcheese Blast and then 20 pieces ng baby taco. And then guys, no, magkano ba yung mga Donburi ng Doki Doki Takoyaki? So yung chicken Karaage is 120 pesos, Tonkatsu 120 pesos, and then syempre yung Kani Salad nila is 130 pesos. Yun guys, no, kung gusto nyo mag-order, open naman yung Facebook page nila, so ilalagay ko dito guys. And then i-follow nyo na rin yung page and then Instagram account ng Doki Doki Takoyaki dito sa Angeles City, Pampanga. And syempre guys, pwede kayong mag-order sa partner delivery courier nila. Ito yung FOODPANDA. So titikman na natin yung mga in-offer nilang takoyaki at Donburi dito sa Doki Doki. So una natin titikman guys itong pinaka regular takoyaki nila. So ito siya. So yun guys, no, napakasarap nung pinaka-regular takoyaki nila. So natin titikman itong pinaka-baconyaki nila. So ito siya.
Lagyan natin siya ng Japanese sauce. Yun guys, no, napakasarap nung pinaka Baconyaki ng Doki Doki. So first time ko makatikim ng takoyaki na bacon yung laman. Next natin titikman itong baby taco nila. So ayan siya guys, papakita ko. So buong buo yung pinaka baby taco. Napakasarap guys nung baby taco nila. So for only 100 pesos, may 4 na kayong baby taco. So pinakita naman kanina guys, no, habang niluluto siya. So buong buo yung mismong baby octon niya. Next na titikman natin kabalen itong bacon cheese takoyaki nila. So ito siya guys. So kanina pinakita, nilagyan siya ng bacon and cheese sa loob, and then kanina nilagyan pa siya ng cheese sa pinaka-toppings, and then syempre sinunog siya. Napakasarap ng bacon cheese takoyaki nila, no, kabalen. Kung mahilig kayo sa medyo cheesy flavor, so perfect na perfect itong bacon cheese takoyaki nila guys. Yun na kabalen, kung nag-crave kayo ng mga authentic Japanese takoyaki, so order na kayo dito sa Doki Doki Takoyaki dito, or pwede kayong mag-dine in pala dito sa mismo sa branch nila dito sa Pandan, Angeles City, Pampanga. Malapit lang siya sa may intersection ng AUF. So, lagpas lang kayo ng konti sa Petron Gasoline Station. Yun na kabalen, next natin titikman itong mga authentic Japanese rice balls nila, o yung mga tinatawag nating Donburi. So, first na titikman ko guys itong chicken Karaage nila. So, ito siya. And then guys, no, pwede mo siyang i-dip dito sa Japanese mayo or yung Japanese sauce nila. So, una, i-dip ko muna dito sa Japanese mayo. Yun na kabalen, sulit naman yung pinaka Japanese rice balls nila. So yung gamit nilang rice is Japanese rice. So next natin titikman guys itong pinaka Tonkatsu ng Doki Doki Takoyaki. So i-dip muna natin sa Japanese mayo. Napakasarap guys nung mismong chicken Karaage and then Tonkatsu ng Doki Doki Takoyaki guys. No, yun kung tinatamad na kayong magluto, so pwede kayong mag-order. Pwede kayong mag-direct sa mismong Facebook page nila and then sa FOODPANDA guys. Yun guys, last natin titikman itong Kani Salad nila. So ito siya. Bigyan natin ng mangga. Yun guys, no, kung vegetarian kayo, pwede sa inyo itong Kani Salad. Napakasarap ng authentic Kani Salad nila dito sa Doki Doki Takoyaki. Yun guys, no, kung vegetarian kayo, perfect na perfect sa inyo itong Kani Salad ng Doki Doki Takoyaki. So, kalimutang i-follow yung Facebook page at Instagram ng Doki Doki Takoyaki. Pwede kayong mag-visit sa kanila and then mag-order ng mga authentic Japanese takoyaki, and then syempre yung mga Donburi Japanese rice balls nila. So for affordable price guys, matitikman mo na yung mga masarap na takoyaki at donburi ng Doki Doki. Hanggang dito na lang, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, no, i-share nyo na rin itong video to para malaman ng mga Angilenyos and then lahat ng mga kabalen natin dyan itong mga masarap na takoyaki at donburi ng Doki Doki. Yun guys, no, laging tandaan, basta takoyaki at donburi, Doki Doki.